So, hi guys! Chifa here sa another vlog. Tama pa dahil ako na siya, no? So, actually guys, today is October 16 and 11:58 na. And among plano is mag-change mig DP since birthday na ni Shin. So, 11:58 na nun niya, mag-change ako. Mag-change pa mi. Wala pa ako kabalon sa akong i-caption. Kunya ang laban lang ko. Wait lang. Pero no! Mag-upload na ako. And then, open. Description. Ano say description? Say description. Dahil naratol ako din. Oh my God. Caption. Save. Come on. Yun! Uploading. Kaya ay! Bilisan mo na, Mami Shi! Yes! Naka-change ako. Happy birthday, Shin! Happy birthday! Tara! Okay, update man tamo niya. So, manamig change yung DP o kailangan na ako mag-my day. Yes, kailangan na mo i-my day tong picture. So, shout out kay Jan Real. Oh, nan ako yung isko nga friend. Oh my God. So, yeah, muna to siya. Sunod na mo, isambot na ako, madayon ba among video call og magpalanta akong plano for this midnight. Then, pagkaugma, kaya ko lang. Ano ba may kasi? Like, 17 na good. Mag-college pa ko. Oh my God. Okay, nangyaan na ako na problemahon. Problemahon sa nako kung unsa ka oras matulog, unsa ka oras makamata. Nakaitakal ko rin tinuo. Nakaitakal ko rin hindi sino ko. Inalon ako dahil sa'yo. A few inches later. And ready na ako matulog. Normal yung mga alauna na. 1:30 na actually guys. So, laban lang ko maunta makakuha ko, makabalos ko pila ka oras po na tulog karon since okay naman kay panghapon man ko. So, dapat first day pa lang dapat maanad na ko na ko sarili na akong schedule para sa tanang butang and kipagbigyan na ako kung sarili karon kay birthday man ni Shin. So, it's okay. So, karon matulog na ta and yeah. See you later, guys. Good morning, guys. So, time check 8:22 na sa buntag and karon pa ako nagbangan. Sige na makog-scroll sa akong phone na, pero karon ako mabangon and wala man gud sila mama. So, tamang hipos na lang sa ako sa ubos tapos magluto na lang ko. Actually, wala pa announcement ang College of Engineering, no? So, naghulat na lang po mi sa mga announcements. Pero, nanay ubang major na naanay mga assignments o klase. So, nagulat na lang mi sa mo ang major which is geotechnical, no? Na naanay announcement and stuff. So, update na mo.
na nami teacher sa GE1 which is subject is so ito siya. Understanding the self. Yes. So, nami teacher, ana pa jud si Michelle kay barat na yung mga tago-brato. My God, man! Gandang bungad naman! Huwag pa lang tong update na. So, yeah, laban lang ta. Day 2. Anyway, let's get into the why. Leave your memes on the Reddit, 19-year-old. Now measure your PPs on the next episode of The Why. So, na bagong update ang UM na. So, makita din niya sa video, no, na tunga lang sa kung na ang makita. So, good job filming, Cherry. Anyway, so akong ginaingon lang sa video is na ay update ang UM which is ginapabalhin mi sa mo ang bagong accounts. And then, wala lang, nag-struggle ako gamay, kinaka-adjust na po ko and magbalhin-balhin na lang mig mga files which is very very little thing lang. Ang GE1 pud anang adlaw is nag-send na pud og mga syllabus og PDF files. So muna to siya ang update ani nga adlaw. So padayon na ta. Eventually. Ay, bato! Ay, tato! Say hi to my vlog. Yes. Ay, welcome to my guys. Clear ka na doon. One pair of pants later. Di na ko ganahan kay mas nanad ko sa luma nga format sa Facebook o akong first food na try ani kay guys, lag kaayo, so good luck na lang, no. So anyways, today is Friday and karon na mo ang mga orientation and muna po niya last day sa atong vlog. Supposedly dapat one day vlog, di ba? Pero napagtanto, naunaan ako na o 1 week lang nato, no, kay halata naman kayo na wali tarong
ang first day basta online class. And yes, karon na ata magsugod like proper na nanajud mi mga tarong na klase. Pero wala pa gumi klase karong week. Kanang basta nagkasugo na basta dapat naman yung mga orientation or jud mag actual class. So, karon ang mong orientation and next week is feel ako na nandiyan may tarong na mga online classes na. So, yes, laban lang ta. And, yeah, mo na lang to itong plano ko ron. Except, mga laptop pang video para sa video birthday present para kay Dandelion. So, wala to itong task ata sa karoon. And, bagulat na lang ta sa ubang dito ko may chika, ani, and a checker. So, so alas 4 na and wala dyan ka mong orientation. Ay, sana all dyan ki ka nang makagawas na. Sana all na yung mga acquaintance party. Sana all the dyan talaga. So, muna to 1 week sa ako ang first week sa ako ang online classes. And wala dyan to. Wala dyan to. Wala ko na sabihin nun. Sino ba? Punta na lingaw mo ani nga video maski last 2 days na jud kay puros kuan na lang puros na lang montage kay wala pa mo yung mga ganap ato. So napagtanto ko na trabaho na lang jud or magbasa-basa na lang kay first of all wala pa mo ang mga SIM like mga modules jud na mo and walang to siya. So, sige na update sa LMS na mo, sige na chat sa mong group chat, nag-update, blah blah blah, and muna niya mo ang routine na lang jud for this first year na lang guro ni. And wala natin choice kay muna jud na itong new normal. And yes. So anyways, thank you guys for watching. Unta malingaw-maning nga vlog, no. Dagan pa kung nga pasunod na vlog. So kung na-upload na ako ni Dayon, congrats, Cherry! Na kay time! And see you sa future vlogs na ko. Basig ako mga sunod na vlogs na lang jud or videos kay mga presentation video na lang jud, no? Kanang grado-grado na. So, wala ta kabalon sa future na to, ani. But anyways, that's it for this vlog. So, bye-bye!